Hello everyone, and it's another day and another tutorial ulit dito sa aking channel. So for today's episode, ituturo ko nga sa inyo kung paano nga kayo makakapag-convert ng isang video MP4 into audio MP3. So first thing to do, open up Google browser, type nyo dyan, VLC. And then punta lang tayo dito sa website ng VLC, videoland.org. And then download their application, VLC. So on my case, na-download ko na siya. So pupunta ako dito sa download folder ko. So yan, ito yung latest nila, 3.016. And then i-double click ko lang and then install. So on my case, na-installed ko na yan and i-open ko na lang yung application. So yan, VLC. So yan, mag-open yung VLC application. But before that, pakita ko lang muna sa inyo yung video na MP4 na i-convert natin or i-extract natin yung audio niya as an MP3. So bale, ito yung video niya. Isa itong so yung video ito ay isang MTV ng isang sikat na singer. So yan. So i-close lang natin. Open up natin itong VLC media player. So una, punta tayo dito sa media and then click natin yung convert/save. Dito sa file tab, meron ditong option sa file selection as add. So click lang natin yung add and then i-select natin yung video na ating i-convert as audio MP3. And then click convert/save ulit. Dito sa may settings, convert, under the profile, merong mga file type dito na pwede nyo i-select. So for the sake of this tutorial, i-convert natin siya as an audio MP3. So i-select ko yung audio MP3 and dito sa bandang baba meron ditong destination file. I-browse ko lang siya kung saan ko siya gustong i-save. So i-save ko siya sa desktop. So lalagyan ko lang ng file name Isang. Then click save ko lang. Then as soon as na click ko tong start, start na siyang mag-convert. So yan, bali makikita natin yung progress bar dito. Mabilis lang siya mag-convert, so it will not take more than a minute, or it will depend on the video that you're trying to convert to MP3. So kung malaki yung video, so medyo matagal. Kung maiksi lang naman, mabilis lang siya. So yan, almost done na. So yan, tapos na yung pag-convert niya. So i-check lang natin yung file na kinonvert natin as an audio MP3. So ang file name niya ay Isang. So ito na bali yun. Nais kong ikaw ay sarap. So yan, ganyan lang kadali. So na-convert na natin yung video MP4 into audio MP3. Itong option na ito, magagamit natin to kung meron tayong mga downloaded na YouTube video or mga video sa ibang platform na gusto nating i-extract yung kanilang mga audio or i-convert natin as an MP3. So itong application na VLC ay free lamang at napakarami pang options na pwede nyong gawin dito. So guys, I hope nakatulong itong video ito sa inyo. And kung bago ka pa lang dito sa aking channel, please do like, comment, and subscribe na rin sa aking channel
kung may oras ka. And I hope to see you on my next video. Salamat sa panonood.